Pag binabalok to, kagabi nga, nagis nga wala una. Nahirapan ko iunat. Grabe. Hindi kuya, higa ka nga. Relax mo ng pako mo, ako lang bahala. Ayan, masakit. Masakit? Oo. Sige na kuya. Gagaling sa likod? Hindi, Hindi, dito hindi. lang sa naman siya. Yan, relax lang kuya. Hindi, huwag mo galayin ako lang. Kaya mo lang ako. Relax ang lagot ako eh. Sarap. Sarap. Ito kaya masakit hindi? Oo, yan. Masakit siya. Ayan. Para sa labog. Sige kuya, upo ka. Tumunog na siya. Ayun kuya. Kaya hindi ka nakakasita. Parang lamog yan. Hindi, tingin ko dyan, nagkamali ka ng ano dyan, may pumitik dyan. Tapos di mo lang namalayan. Alam mo yung tunog na ganito. Natagit na ako, parang natapilok. Hindi, parang yung may pumitik lang dyan, nagkamali ka lang ng... Tapak. Oo, tapos gumano lang, tapos may tumunog dyan, di mo lang namalayan. Ayun o. Oo. Ayun. Sa dami kong gamot na iniinom. May B12 ka. Ay, wala sir. Yun. Oo. Sakit, di ba? Oo. Kaya hindi ka makaulpos. Yan lahat ng problema sa tuhod. Ayan, masakit. Yan narinig mo tumutunog. Oo. Oo. Ang lakas ng ano mo. Pumasok agad yung lamig mo sa akin. Wala akong pinawisin. Kakaligaw pa lang siya. Oo. Yun. Yun. Sarap, narinig mo? Oo, tumunog. Sarap. Narinig mo yung tumunog? Hindi ko Ano na kailangan nakahawak ko. Nakahawak. Tapos masakit siya. Sakit. Eh ngayon Kasi- nangat mo. Kasi Ayo. medyo ano siya. Konti. O si kuya parang nakangiti agad ah. Parang alam niya na mangyayari ah. O buti may kaibigan kang na-try ng itry. Di ba? Buti nga may mga ganyang kaibigan na Buti nga mo, may ano ka, may live ka. Yun ang kagandahan ng ano, hindi namin alam na may nanghihilot dito. Nung pa ako. Oh. Oh. Ah. Oh, sige. Try mo boss. Yung sinasabi mo. Ayun pa, konti. Aba. Ayan. Dati hindi lumayag na yan. Sabi trust. Kaya magtiwala lang. Oh. Di mo ganyan. Sobrang sakit before. Oh, hindi ko sila, hanggang dito lang yung sana. Ayan, ganyan lang Ganyan lang. Tapos, Sobrang sakit na. tutulungan ko na yung ganun. Tutulungan. Eh ngayon. Hindi ngayon. Ano mo siya mag-isa kuya. Kasi na-stuck yan. Oh. Aba. Yabang na. Aba. Yeah. Hindi ko sa dati na ito. Hindi na ganyan. Tutulungan ko sa para yung ini-exercise ko, di ba na ginaganon-ganon siya. Before ano pa yung hindi yung hindi mo magawa before? Yung dati, pag ginanon ko siya, masakit dito. Sakit. Yan, wala na. Wala na. Yan, Ano nangyari? Bakit nawala? magic na siya. Oo, magic. Tapos yung gagano mo kaya? Hindi ba masakit siya pag ginaganyan? Pag sinagat ko dito, Sige. gano'n. Di ba nakita mo? Sinigad ko na yung paa mo. Hmm. Oh, pwede mo na ganyan. Sige, usog ka doon. Oh.
Malaki tiyan ko, sir. Sige, walang problema. Didikit na. Hindi kita sama. Dumidikit sa kanya lang masakit yung dati. Oo. Pero ngayon, hindi na. Ngayon, hindi naman ka. Oo, yan Yan na. na. Pero kanina yung mga hindi mo nagagawa mo na ngayon. Ito yan, kung ayan. Kanina, Hindi ko na- hindi mo nagaganyan yan. Kailangan, alalayan mo. Hindi, Alalayan ko ito. oh, wag na. Sarili mo lang. Kaya mo na yan. Na ganun. Aywa. Yung ano, Hindi na. nalakad ko kanina. Ganyan. Sabi rin ni Kuya. Ay, may witness ko, oh. Ano? Kasi ngayon, Sir. oh, diretso na. Wala. Kanina talagang, ano mo yung ika niya eh. Oh, talagang kitang-kita, Kuya. Oh. Tapos yung sit-up mo na, ano, kahit wala nang hawak, kaya na. Kaya na, sir. Oh. Dati hindi ako pepe ng ganyan. Oh, hindi, buka mo lang ng konti, Kuya, para makaano ka. Yan, para makaano ka. Yan, sige, Kuya. Dati ganyan lang, bagya lang. Ganyan lang ngayon. Oh, babang-baba na. Ba, kaya pa, Kuya. Yan. Hahawak ka lang sa higaan. Yan. Hanggat kaya mo, hanggang saan kaya mo ibaba mo. Ayos ba, Kuya? Ha? Ilan taon mo tinisan? Hans 10 months. Grabe, no? 10 months. 10 months to. Itong, Pero hindi mo akalain na, Yung- pero hindi mo akalain makakaganyan ka pa. sabi ng doktor, ano na nga, stage 4 na yung arthritis ko. Kaya ganyan ka na maglakad. Pero ngayon, naranasan mo na ngayon na okay na. Sarap, no? Ito, Kaginhawa. lagi yung suit yan. Oh, hindi, huwag mo na suotin yan. Ngayon, wala na. Huwag mo na suotin yan. Pero ngayon, okay ka na, boss. Siya pa order niya. Oh, okay ka na, Kuya. Okay na. Okay na, okay. Sir. Ay ba? Yung... Oh, ay ba? Lumilakad ko ngayon.